Alhamdulillah Alhamdulillahi wassalatu wassalamu wa salamu ala qaidil gurlil muhajjalin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Nandito naman tayo mga kapatid sa pagpapatuloy ng ating talakayin tungkol sa At-Tawheed Al-Muyassar na isinulat ni Sheikh Abdullah bin Ahmad Al-Huyel Itong programang ito ay dito po sa programa na ang yakin So, natalakay na po natin nung una na tayo ay makakapasok sa paraiso at uh, makakatulong sa atin ang la ilaha illallah. Kapag naisagawa natin ang dalawang kondisyon nito, unang una, kailangan maintindihan mo ang ibig sabihin ng la ilaha illallah. At pangalawa, maisagawa mo ang nilalaman ng la ilaha illallah, sambahin mong Allah nang nag-iisa lang at layuan mo ang lahat ng uri ng pagsamba maliban sa Allah layoan mo ang pagsamba sa mga ribulto, sa mga imahe, sa mga kahoy, at ano pang uri ng shirk, maging akbar man, maging malaki man yan, o maliit. So ngayon, tatalakayin natin ngayon para maintindihan natin yung nabanggit natin nung una, ano ba ang ibig sabihin ng La ilha illallah. Ngayon, intindihin natin na ang La ilaha illallah, maiintindihan natin ang kahulugan nito kung malalaman natin ang mga kondisyon ng La ilaha illallah. So tatalakayin po natin ngayon, ang surut, La ilaha illallah. Surut. La ilaha illallah. Yung mga kondisyon ng la ilaha illallah. Ibig sabihin mga kapatid, kailangan makumplito natin ang mga kondisyon na ito na walo. Walo po ang kondisyon ng la ilaha illallah. Para maintindihan natin kung ano ba talaga ang nilalaman ng la ilaha illallah. Nang sa ganun, maisagawa natin, maisakatuparan natin ng mabuti at kumplito ang la ilaha illallah. So kailangan natin malaman ano ba ang mga kondisyon ng la ilaha illallah. At ang mga kondisyon na ito ay hindi pwedeng magkahiwalay kailangan sila ay magkakasama. Itong walong to, kailangan magkakasama at hindi pwedeng magkahiwalay at may matanggal na isa man lang dyan. Ang la ilaha illallah, kapag sasabihin mo, kailangan alam mo yung walong kondisyon nito. Una, al-ilm, al-munafi lil-jahal. Kailangan yung pag-intindi, yung kaalaman mo sa la ilaha illallah. Yan ang unang-una, al-ilm, na kailangan, kailangan yung sasabihin mo, alam mo, hindi yung hindi mo alam yung sinasabi mo. Kailangan al-ilm. Pangalawa, al-yakin, al-munafi li Kailangan may kasiguraduhan. Walang pagdududa yung nasa puso mo sa sinasabi mo at sinusunod mo na la ilaha illallah. <coughs> Ibig sabihin mga kapatid, kapag nagkaroon ka ng duda na ang Allah ba ang siyang karapat dapat na sambahin? Pag nagkaroon ka ng duda mga kapatid, automatic nasira ang tauhid mo. Nasira ang la ilaha illallah mo. Kailangan al-yakin. Siguradong sigurado ka sa iyong sinasabi na la ilaha illallah na walang karapat na da karapat dapat na sambahin maliban sa Allah, walang pagdududa. Yan ang pangalawa. Pangatlo, al-ikhlas al-munafi li shirk Kailangan, yung sinasabi mo, walang pagdududa, alam mo, kailangan dalisa yung puso mo na para lang sa Allah. Hindi pwede masamahan ng intensyon na gagawin mo yan para lang sa ibang tao, para lang sa uh, nilalang ng Allah, kailangan bukal sa iyong puso. At alam niyo naman, nabanggit natin nung una, na dalawa ang kondisyon para matanggap ang ating pagsamba. So, unang-una dito yung ikhlas. Pangalawa, yung pagsunod sa propeta, sa Allah waliwasalam, sa lahat ng kanyang ginawa, maging sa niya, sa fasting manya, o sa lahat ng uri ng pagsamba. So, ang pangatlo po, ay ang ikhlas. Kailangan bukal sa iyong puso, dalisay, sinsiridad, na ginagawa mo yan para lamang sa Allah. Pangapat, asidok. Kailangan patunay, katotohanan ang pagsulod mo na yan. Ibig sabihin, hindi ka nagsisinungaling. Hindi yung katulad ng mga hipokrito, nagsasabi nga sila ng la ilha illallah, nagsasala nga sila, akala mo ikhlas na ikhlas, maalam, pero hipokrito pala, walang katotohanan ang kanilang ginagawa. Hipo hipokrito, asidak, kailangan katotohanan at walang walang kasinungalingan ang pagsasagawa mo at pagtanggap mo ng la ilaha illallah. Panglima, al-mahabba. Kailangan pagmamahal nating at hindi ka galit. Yung iba, katulad ng ibang mga sikta, kunwari mahal nila yung Allah pero galit naman sila sa kanya. Bakit nasabi natin galit? Sinamba nila yung hindi naman dapat na sambahin. So, kailangan walang galit. Katulad ng iba, galit sila sa pagsinasamba sinasamba natin. Bakit daw yan ang sinasamba? Hindi, bakit, hindi ito ang dapat natin sabahin? Kailangan nandun yung pagmamahal natin. Kasi kung talagang mahal mo ang Allah, hindi ka susunod sa ibang mga nila lang na ang kanila, ito ay halal, ito ay haram. Oo, mahal mo nga ang Allah, pero bakit mas binigyan mo ng pagmamahal yung mga, mga rebulto? So, hindi mo pala talaga mahal ang Allah. Pang-anim, al-inqiyad. Al-munafilitar, kailangan may pagsuko may pagtanggap. Okay? Sumuko ka na tanggapin mo lahat ng batas. Sumuko ka na, na, na ikaw ay nanampalataya, hindi mo iniwan. Yun ang tinatawag na inkiyad, sumuko at hindi mo iniwan. Wala kang iniwan na anumang bagay mula sa tauhid. Tinanggap mo ang tauhid, alinkiyad, sinukuan mo lahat ng tauhid. Pangpito, alkabol. Ito yung pagtanggap. Yung kanina, pagsuko, yung pangpito, alkabol, pagtanggap tatanggapin mo kung anuman ang nilalaman ng tawhid. At insya Allah may papaliwanag natin ito mga kapatid, sa pamagitan po ng mga dalil natin. Pangwalo, al-kufur bima yu'badu min Paglayo mo sa lahat ng sinasamba maliban sa Allah. Al-kufur bima yu'badu min Paglayo mo sa lahat ng sinasamba maliban sa Allah. So ito po yung walo mga kapatid, na kondisyon ng la ilaha illallah. Al-ilm. Ibig sabihin mga kapatid, alam mo dapat yung annafi wal ithbat na nabanggit natin nung una. Kailangan alam mo yung la ilah, walang Diyos na dapat sa, karapat dapat sambahin, illa Allah, yun yung isbat maliban sa Allah. Sabi ng Allah, fa'alam annahu la ilaha illallah, alamin mo na katotohanan na walang Diyos na dapat karapat dapat sambahin maliban sa Allah. Yan po ang dalil. Pangalawa, al yakin kailangan yung taong nagsasabi nito, kailangan talagang sigurado na 100% na walang karapat dapat sambahin maliban sa Allah. Sabi ng Allah sa Quran, Innamal mu'minun alladhina amanu billahi wa rasuli, katotohanan silang mga mananampalataya sa Allah, silang mga mananampalataya sa Allah at sa kanyang sugo, tumalam yartabu at hindi sila nagkaroon ng kahit anumang pagdududa. Wajahadu at sila ay nakipa, nakibaka sa pamagitan, bi amwalihim, sa pamagitan ng kanilang mga mga kayamanan wa ang fusihim fi sabilillah at kanilang ginugol sa jihad ang kanilang kayamanan at ang kanilang mga sarili sa daan sa Allah ulai ka humus sila yung mga taong ginawa nila ang katotohanan sila yung mga taong makat makatotohanan yung kanilang mga ginawa ay para lang talaga sa Allah at walang pagdududa pangatlo al ikhlas dalisay ang puso mo na ginawa mo ito para lang sa Allah sabi ng Uh, Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, wa ma umiru illa li abudullah mukhlisin ala hunafa. Hindi sila inutusan maliban na lamang upang sambahin ang Allah nang nag-iisa lang at lalayuan nila ang lahat ng uri ng shirk. Yan yung tinatawag na ikhlas. Sasamba ka, gagawin mo ang bagay na ito para lang sa Allah. Gagawin mo ang bagay na ito para lang sa Allah at walang kasamang intensyon na ginawa mo ito para sa mga anumang nilalang ng Allah. Pang-apat as-sidak. Al-munafi fil kadib. Al-munafi lil kadib. Yung katotohanan, walang kasamang pagsisinungaling. Sabi ng Allah sa Quran, Alif lam mim. Ahasiban naso ay yutraku ay aman na wahum la yuftanun. Alif lam mim. Walang kahulugan ng uh, ayan na ito maliban sa alang na nakakaalam. Ku kukwintahin ba? Iisipin ba? Aakalain ba ng mga tao na iiwana na sila ng Allah, hindi na sila bibigyan ng pagsubok ng Allah kasi sasabihin nila, sila ay mananampalataya na, wahum la yuftanun, kailanman. Kahit sasabihin mo pang mananampalataya ka na kapatid, tandaan mo, hindi yan susi na hindi ka na ng Allah ng pagsubok. Wala ka na fatan na ladinan yung kablihim. Dahil binigyan namin ng pagsubok ang mga nauna sa inyo. Sino yun? Mga propeta, mga sugo. Binigyan, binigyan pa, rin sila ng mga pagsubok. Fala Falaya'alaman na Allah ladina sadaku, wala na At siguradong para malaman ng Allah sino man sila sa kanila ang sino man sa kanila ang makatutuhanan at ang silang mga nagsisinungaling. Panglima, al-mahabba. Kailangan yung pagmamahal mo kapatid ay para lang sa Allah at sa kanyang sugo. Huwag kang magmamahal maliban sa Allah. Sinabi ng Allah, "Wa minan nasi may min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah." At mayroon kang matatagpuan mula sa mga tao na ginawa nila ang maliban sa Allah na mas minamahal nila yung mga sinasamba maliban sa Allah na katulad ng pagmamahal nila sa Allah. Minahal nila yung mga ribulto, sabi nila, mahal din namin yung katulad ng pagmamahal namin sa Panginoong Allah. So, shirk Walladina amanu asyadu hubbal lillah. Pero silang mga mananampalataya, sila yung talagang mas matindi ang pagmamahal sa Allah. Ibig sabihin kapatid, kailangan mahalin mo ng lubos at isang porsinto ang Allah at kanyang sugo. Pang-anim, al -imqiyad. Alang kaya ang ibig sabihin an ta'budallahu wahdahu wa li wa wa Kailangan sambahin mo ang Allah na nag-iisa lang at tanggapin mo, pagsundin mo lahat ng batas ng Islam at manampalataya ka dito at siguraduhin mo yung puso mo na iniwala na ito ang katotohanan. Wa anibu ila Allah ila rabbikum Kailangan bumalik kayo sa Allah at huwag na huwag kayong lalapit sa anumang uri ng kasalanan at shirk at kayo ay magbalik loob sa Allah kung kayo ay nakagawa ng kasalanan. Huasli mo lang, kailangan sumuko kayo sa Allah. Pangpito, al-kabul al-munafilirad. Ang takbal hadihil kalima wa takbala madallat alayhi min ikhlas ibadah lillah wa tarkil ibadah Kailangan tanggapin mo ang, ang salitang la ilaha illallah at tanggapin mo rin ang nilalaman dito na may kasamang dalisay, ikhlas, yung puso mo para lang sa pagsamba sa nag-iisang Allah at iwanan mo lahat ng sinasamba maliban sa Allah. Sinabi ng Allah sa Quran, "Innahum kanu idha qila la ilaha illa Allah yastakbirun." Katotohanan, sila na kapag sinabi sa kanila na walang dios na dapat sambahin o karapat-dapat na sambahin maliban sa Allah, magmamalaki sila. Wa yaquluna inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Sa katotohanan, sasagot nila, "Katotohanan, iiwan namin ang pagsamba sa mga pag mga dios-dios na namin dahil lang sa isang isang manunula." na isang isang value sino yun ang propeta sallallahu alaihi wasallam magmamalaki sila ibig sabihin <coughs> hindi talaga nila tatanggapin ang batas ng Allah hindi talaga nila tatanggapin ang Allah so hindi pa rin na kumpleto ang tauhid kahit nasabihin pa nila na ang Allah ang siyang tagapaglikha hindi sapat yun kailangan tanggapin nila ng buo ang Allah ang siyang tagapaglikha ang Allah ang siyang karapat dapat na ang panghuli po dito ang kufru bima yu'badu min dunillah bin al kufru bima yu'badu min kailangan pangwalo Layuan mo rin tanggihan mo lahat ng sinasamba maliban sa Allah wag na wag mong sasambahin ang sinasamba maliban sa Allah kasi kapag sumasamba ka sa Allah bukal sa iyong puso pero kumakate ka pa rin sa puno Uh, nag-aalay ka pa rin dyan sa mga Diyos-Diyosan, wala pa rin paida 'yun, wala pa rin halaga. Kaya nga sabi ng Allah, "Famayqfur bit-taghut wa sa urwatil At ang sino man layuan niya, tanggihan niya lahat ng sinasamba maliban sa Allah. Ang ibig sabihin ng tagut, lahat ng sinasamba, 'yung mga pinuno, 'yung mga leader na naghaharam ng halal, hinahalal nila 'yung haram, hindi mo pa rin sila susundin. Isa pang isa, isa pa rin uri ng tagut 'yun. Layuan mo pa rin yun, yung pagsamba, pagkate, pag-alay, anumang uri ng pag-share, lalayuan mo lahat, malaki man o maliit, wayuk min billah, at susundan mo ng pananampalataya, pagsamba sa nag-iisang Panginoong Allah. Wakadistan sa kabilang ruwat ito yung tao na nakahawakan niya ng na mabuti ang tauhid na kumplito niya ng mabuti ang tauhid. So ito po yung walo na kondisyon ng la ilaha illallah na dapat nating maintindihan kasi kapag hindi natin naintindihan ito, walang halaga ang pagsasabi natin ng la ilaha illallah, hindi natin alam ang nilalaman nito. So, insya Allah, mga kapatid, tunghaya naman po natin ang susunod na kabanata ng ating talakayin tungkol sa at tawhid al-Muyassar ni Sheikh Abdullah bin Ahmad al-Huyayl. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.